So, ngayon guys, magluto ako ng popcorn sa microwave. Ang taas ng microwave namin dito. Grabe! Kailangan talaga ng ng stepper. Bali, itong microwave na to, smart inverter na siya. So, laking tipid siya sa kuryente. LG yung brand. Masyado na siyang high-tech. So, hindi ko pa alam paano ba to. Popcorn. Cook time lang. 30 seconds. Let's add 30 lang siya. 30 seconds lang. Try natin. 30 seconds. Alam ko, 1 minute. Teka nga. Basahin ko muna. Ilang minuto ba siya? Microwave instructions. 1 minute na 1 minute, tsaka 30 seconds. Ay, dito pala. So, try natin. Hindi natin pwede, Ang hirap ng high-tech, ha? Touchscreen pa siya. Tingnan nyo. Nakakasyunga. So, ang ginagawa ko, pagka nagluto ako ng microwave, ng popcorn sa micro, binubukod ko siya, kung 1 minute, tapos yung isa 30 minutes, para maganda yung luto niya. Start na natin. Grabe, tumitingala ako. Kailangan makabili ng stepper dito. Yung upuan parang maliit na lagdan siya. Pwede upuan. Ito, sobrang pala siya, sobrang soft niya. Pag binuksan ko to, diba, ito yung keypad niya. Soft touch lang siya. Mag-a-add ako ulit sa timer ng 30 seconds. So, sobrang Ayan. Tapos, ito yung start. Yan na yung last part. Maganda yung LG, ha? Kasi sa Pilipinas, LG na yung fridge namin doon. Inverter din. Napakalaki tipid niya sa kuryente. Tsaka sabi din dati nung kasamahan ko sa trabaho, pag sa TV naman, yung brand na pinakamaganda is LG din. Kaya simula tumatak na sa isip namin, maganda talaga yung LG products. Nung bumili kami dati ng TV na LG, maganda nga din talaga. So, simula nun, parang LG na yung products namin. Yung mga appliances namin. Pag hindi lang afford bumili, sa ibang product kami, naghahanap ng maganda naman ang quality. So, that's it. Ito na yung popcorn. So,
Sorry for the mess, guys. Hindi pa ako nakakapag, linis kaano. Unti-unti pa lang yung linis na ginagawa natin. Oops! Nalaglag si popcorn. Okay, that's it, guys. Tikman muna natin. Ayan yung luto niya, diba? Maganda. Pag inunti-unti mo yung microwave, yan, hindi siya sunog. Okay. Papaalam na ako. That's it for today, guys. Sana nakatulong yung pagluto ko ng popcorn sa inyo. Yung paraan ng pagluluto ko ng popcorn. Diba, guys? So, please don't forget to subscribe and ring the notification bell for our next upcoming videos. Thank you. Bye for now.